Papaano ba ito? Meron kayong meron kayong permanent committee sa COMELEC na nagbabantay dito sa mga ganitong mga bagay, hindi ba? Yung overspending. Kasama sa overspending yung vote buying. Siyempre, pag nag-vote buying ka, ah, marami kang perang inilalabas. Narinig ko si Chairman Andy Garcia, sabi niya, kapag naman nakitaan ka, nag-withdraw ka ng malaking amount ng pera, kandidato ka, kahit na wala pang pruweba, pasok na yon dun sa, pasok na yon dun sa ano man ang intention mo dun sa pera na yon, inilabas mo yon sa period na yon. Ano na yan, election violation na yon, tama ba yon? O mali ang dinig ko? O ayon po sa kwan natin, COMELEC Resolution 10946 po, ngayon, ang backdrop po niyan, noong kapanahunan po ni Chairman Brillantes, mayroon po tayong resolution ng COMELEC na kung saan pag naglabas ang isang kandidato within the election period ng higit 500,000 salapi, ay kailangan ng pahintulot ng COMELEC. Ngayon, pinunta yung mga affected na partido, interest group sa Supreme Court, may TRO yun noon. Ngayon, sa 10946 natin, ngayon, 2 days before the election and on the day of the election, yung pagkakaroon ng pananalapi higit sa 500,000 sa possession ng isang tao. In the transport, nagtatransport siya. In possession, he is transporting or bearing or carrying 500,000 pesos in plus. Ayan. Ay, kanyan, kaduda-duda yan. So, kung wala siyang maipapakita na legitimate business interest or legitimate business activities to support his possession of such an amount. Kaya pwede nating pahuli yan. Meron pa nga sinasabi, pati daw GCash, PayPal, mga ganyan, o kung ano man. Paano nyo namomonitor yun? Meron ba kayong namomonitor na gano'n, na namimigay ng pera ngayong kampanya? Kasi actually, kahit na yung materials, t-shirt, ballers, ballpens, considered na daw vote buying yun kasi may halaga yun eh. Di ba? Mahirap pong ano yun yung sa electronic sa banking. Mahirap po yun. Siguro yung AMLA dapat ang gagawa nun. I-monitor po yung galaw ng mga yung mga pera na yan. Kami po sa PPCRB, wala po kaming mga para ma-monitor yung ganon. Ang lang namin yung actual na picturean o may voice recording na bumibili sila ng boto o nagsesell sila ng mga boto nila. Kayo po, may nahuli na, may nakita na, meron na kayong mga ebidensya na nakalap? Wala pa po, ma'am. Sa PPCRV Mexico, wala? Sa Mexico po, wala pa po. Wala pa po kaming nababalitaan lang po. Para palang mga anghel ang mga tao sa inyo. Marurunong po yung mga Pilipino. Kagaya po yung budget na sinasabi niyong 5 pesos. Nalulusatan kayo sa PPCRB. Kulang po kami ng ngayon. Ng tao, ng volunteers. Ng tao kasi po very personal po kasi yung election ng barangay. Tama. Kaya po yung mga ibang namin volunteers hindi na po kasi magiging partisan sila eh. Oo, kasi magkakamag-anak nga, totoo yun eh. Totoo yun eh. Yeah, parang angkan-angkan eh, di ba? Pero yun po ayun ang manifestation. Yun yung epekto na nakikita natin. Sa inyong karanasan sa PPCRV Mexico, kumonti yung bilang ng volunteers ng PPCRV dahil halos lahat ng mga kasamahan ninyo sa simbahan, may kamag-anak na tumatakbo sa halalan. Tama ba yon? Tama po. Yung iba po, umabol din. Umabol din po yung iba kasi po, dahil po na-expose sila sa simbahan, gusto nilang may-apply sa actual na karanasan. Kaya pinabayaan lang na po. At maganda naman yon, di ba? Maganda naman yon na kung talagang maka-Diyos ka, di ba? Siguro magiging mahusay ka naman, no? Kami po kasi sa PPCRB, kaya po kami nagpipilit na nagtuturo sa mga magboboto. Para po kasi ma-encourage yung ibang
tatakbo ng marunong at saka yung kay Mausay. Yung kay Jesse Robredo po. Para po hindi na para po magkaroon ng training po kasi ito. Ay ano po ito, prelude po ng 2025 major election. So dito po sa BSKE po, talaga pong inaano namin yung barangay at saka SK. Kami po sa PPCRB, kahit konti lang po kami. Kasama po namin yung mga kaparian, yung mga omili nila, at saka hindi naman po uminto yan eh. Saka po yung project ng ating mahal na Archbishop, yung BEC, Small Caring Group sa mga barangay, yun po. Yun po yung ano namin. Sana po, ma-encourage namin sa next election, yung mga marunong, masipag, sila po yung tatakbo. At hindi na po sila natatakot na vote buying, vote selling. Sana maalis na po yung vote buying and vote selling para umabol po sila. Yeah. Para magkaroon po tayo ng mga magagaling na leader. Para umusod naman po tayo kahit konti lang. Sir Jason, any observe you'd like to share kaugnay ng takbo ng kampanya? Opo. Sa amin po sa DILG hangga't hindi pa sila naluluklok, hindi pa sila under ng authority or jurisdiction of DILG. So kami po ang lagi Pero merong mga nagpapare-elect. Yes po, may mga incumbent po tayo na gusto tumakbo. Opo, at almost 90 to 95% po na ating mga incumbent na hindi po sila end-termer na tinatawag natin or hindi pa nila nabuok ang tatlong termino na magkakasunod ay nagsisik po sila ng re-election. So dito po sa pangampanya, gladly naman po na ibinabalita po namin na ang DILG ay hindi naman po nagkulang ng mga advisories, memorandum at paalala sa ating mga incumbent. Nabasa ko nga yung mga memorandum nyo eh. Mga incumbent na barangay officials. At ako rin po personally dito po sa syudad ng San Fernando ay nagbibigay din po ako ng mga administrative reminders o tinatawag po natin ang mga paalala sa ating mga incumbent na ano po ba yung mga dapat na sinusundan po nila, ano ba yung mga dapat na hindi nila ginagawa sa kanila pong mga pangampanya. Dahil tandaan po natin, the Omnibus Election Code ay almost 300 plus sections po yan. So, sobrang haba po niyan. So, kami po sa DILG, we simplify, ayan po. So, pinapaikli po namin, pinaparticular po namin kung ano po yung mga usual na mga pitholes kung saan po madalas na nagkakamali ang ating mga incumbent na barangay officials patungkol po sa kanila pong manner ng pangampanya. Kaya kami po, ang DILG at ang COMELEC ay nagkaroon po ng Memorandum of Agreement sa Central Office para po magkaroon po kami ng hand-in-hand na pag-i-implement ng isang tama, tapat at malinis na eleksyon. Ito pong barangay and SK elections for 2023. At Attorney Kevin, ano ang assessment ninyo kahit na hindi pa tapos ang campaign period? Kumusta na ang takbo ng halalan pagdating dun sa mga violations ng mga rules, ng mga batas? Ngayon po, so meron pa rin mga ilan-ilan na natatanggap na po kami mga violations nga po. So as the day goes on nga po, dadagdagan yung mga reports din na natatanggap namin. So hindi pa rin po perfecto, siguro masasabi natin, yung implementation ng batas natin dahil may mga ilan-ilan pa rin pong mga pasaway o violators ng ating batas. Going back to enforcement, narinig ko nga na ang chairman nyo talagang masugid. Oo. Gaano kayo kasugid at do you have enough people to really enforce? Attorney Elmo. Yes, Ma'am Sonia. Ngayon, it is a whole open nation approach ang trust ng ating ahensya na kung saan lahat ng possible na avenue na yung mga kandidato ay pwede nilang gamitin sa sistema ng vote buying. Okay? Ang mga schemes na yan ay hindi lingid sa kaalaman ng ating chairman na kung saan bihasa siya bilang election lawyer. Sanay na po siya, marami na siyang kaalaman. Kaya lahat ng kanyang kaalaman na-infuse sa mga panibagong mga resolution sa 10946 na kung saan kasali dyan ang NBI, so the intelligence agency na nakakaalam ng pagkumpul-kumpul ng mga tao, nakakaamoy kung anong nangyayari.
kasali din ang NICA, pero nakapailalim sa isang ahensya. Ang intelligence ng PNP, ang AFP, lahat ito may mga intelligence body. Okay? So kasama din ang DOJ, kasama ang PAW, kasama ang DepEd, kasama ang cost-oriented group, kagaya ng Lente, kagaya ng PPCRB, kasama po ang AMLA sa monitoring ng mga electronic transfers ng mga kaperahan. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas and the Bankers Association of the Philippines, lahat po itong mga, pati IBP, kasali na, pinagsama-sama na lahat ito para po magkaroon tayo ng isang malawakang solusyon sa malawakang problema ng boat buying and Ayun pala, boat ang selling. daming confidential funds dyan. Side comment. Okay. Oo. So, sa dinami-dami ng magkakasama, dapat talaga yung inaasahan natin na pagbabago at saka yung yun kasing pagbabago, kailangan talaga may nagbabantay. Kasi yung natural na behavior ng tao, kahit na meron kang pagbabago, may mga reforma na ilang taon mong inaalagaan at pinatutupad, dahil tao lang tayo, ganun ang intindi ko, kapag walang nagbabantay, walang nagdidisiplina, walang nag-e-enforce, may tendensya talaga magbabackslide eh. At kapag walang nakatingin, walang nag-i-inspeksyon, walang nangungulit, chances are, dahil tao lang po tayong pare-pareho, kapag walang nakatingin, medyo natetempt na mag-backslide at bumalik dun sa dating gawi. Kanya nga nasabi ni Attorney Kevin kanina, meron silang namomonitor at nasasabi nila na hindi pa rin perfecto. Pero nobody naman is asking for a perfect di ba? Wala naman, di ka naman pwede, tao lang tayo. At ang sistema naman, ang tao nagpapatupad, ay talaga namang wala talagang perfecto.